Hello guys! Yes, finally, after 3 years, makakabakasyon naman po tayo sa ating bansang Pilipinas. Yan, lahat po dyan ay talagang tuwang-tuwa. Nagagalak kasi after po ng pandemic, bago po sila magbakasyon. Grabe, talagang pasasalamat ang bawat OFW. Yan, mga yan po, mga 5 years, 7 years, 10 years, hindi po nakauwi ng Pilipinas. Yan. Lahat po talaga ay nagpapasalamat sa Diyos. Yan, ang mga crew, busy po dyan. Yan, habang busy po sila, ako naman po ay nagmumuni-muni sa labas. Yan, kasi madaling araw po ang flight. Yan. Yan. Ang mga ibang mga kabayan ay naghanap pa ng mga upuan. Kasi nasa ticket po yan kung saan po sila uupo. May mga crew naman na tumutulong. So, ayan, wala pong view sa gabi. I mean, sa madaling araw. Kaya puro lights lang talaga. So, magtutulog ka lang ng 9 na oras. Tas, ito na nga po yung first meal. Ang hinihintay ng lahat, kainan. Sa aeroplano, yan, breakfast meal. Yan. Ma-share ko na po yan nung last po na aking video. Yan. So, ito naman yung sa lunch. After mga ilang oras, mag-serve na naman sila ng lunch. Yan. Usually, kanin po siya. Yan. Bali, kompleto na po yan. Yan. Bali, ito rin po yung post ko nung last po na video ko. Yan, biryani, lamb biryani. Ayan, dahil maliwanag na nga po sa labas, tanghali na, may view ka nang makita. Kaya maganda rin kumuha ka talaga ng something na footage pa. Kasi memories habang ikaw ay nasa flight. Yan. Nasa gitna po ako, kaya nakiusap na lang ako kay kabayan. Kasi mabait naman si kabayan. Then, ayan na nga. Oh my God. Tuwang-tuwa na pong lahat kasi natatanaw mo na ang bansang Pilipinas. Finally, thanks God after 3 years. Makikita mo na pagka ganito po malapit ka na sa Pilipinas, ang mga Pilipino po talaga ay nagsisigawan. Lalo na kung Pasko. Nakaka-excite po talaga pag lumapag na ang sinasakyan mong eroplano sa ating bansang Pilipinas. Parang feeling mo napaka safe mo na talaga. Yan. So, kapag palapag na pong eroplano, lahat po ay kailangang umupo. Bawal po ang tumayo. Yan ang katabi ko. Si brother, saka si sister. Yan, yung isa pang ibang lahi. Yan, nakikaway din. Ayan na nga po. Minutos na lang po talaga. Ayan. Bali, lalapag ng Pilipinas. Ay, finally, di ba? Yung feeling mo talaga na parang ansarap talaga sa pakiramdam mo na ito na nga ang ating Pilipinas kong mahal. Yan po ang nararamdaman ng mga OFW. Lalo yung mga matagal nang hindi po nakakauwi ng kanilang sariling bansa. Ayan. Grabe talagang mga sakripisyo ng bawat OFW. Yan. Yung mga naka-standby po ng mga eroplano. Ayan. Mga flight din po yan, mga ilang oras lang. Ayan. Mga naka-standby na mga magpa-flight po ng mga eroplano. Ayan, bali, dito po siya lalapag. Ayan. Kasi may mga nag-aantay po ng mga ground crew. Ayan. Yung lugar po na yan. Para po yan sa bababaan ng Kuwait Airways na sinakyan po namin. Yan. Yan po ay dito na po yan sa Pilipinas. Yan. Yan po mag-i-stop ang eroplano. Sila po ang mag-a-assess sa ating flight dito sa Kuwait Airways. Yan. Bali, ganyan po pala yung kanilang ginagawa. Diba? Bali, ito na nga po, nakababa ng aming sinakyan na Kuwait Airways. So, ganito po ang mga kababayan natin na as in, dumulukso ang bawat puso. Hindi po lang
Pilipino po, pati po mga foreigners ay kasama din po namin sa mga flights, mga pabakasyon din po sa Pilipinas, mga yan. Then ito na nga, kukunin na po namin ang aming mga bagahe. Ito na yung pinaka-final na talagang lalabas ka na ng airport. Yan, kasi tapos na kami sa immigration, sa pag-check ng e-arrival card. Yan, so mag-aantay ka na lang ng bagahe mo. Kaya dapat bagahe mo ay may palatandaan po kayo, kasi ang dami po talagang mga bagahe sa airport. Ayan na nga po ang aking bagahe. Yan, thank you Lord, nasa Pilipinas na tayo.